Hello mga ka fellowship, sa ating arrangement na gagawin, uh, gagamit po tayo ng sunflowers at yung pong spider. Yung spider po ang pinili po natin ay medyo assorted white, uh, lavender and apple green. At yung gagamitin po nating dahon ay dahon ng dapo at saka ng lemon lime. I-scatter lang po natin, napaka-plain and simple lang po no ating pong gagawin, pero lalabas po yan na maganda. Ayan po. So As usual, yung ating pong mga ginagamit ay tandaan po natin, yung mga bilin po natin ay tandaan po natin. Sa lahat po ng mga nag-inquire, tungkol po kung saan po nabibili po yung floral foam, actually po meron po mga delivery app na po pwede po kayong ah uh, po pwede po kayong mag-request. Hindi ko po pwedeng sabihin kung saan at uh, po pwede rin po kayong mag-inquire sa mga flower shop kung saan pupwede po po pwedeng ah uh, meron po sa inyo na malapit, meron po yung mga binibentang mga floral foam. Depende na lang po sa anong bibili ninyo, pero ang may recommend ko po sa inyo ay yung pong Oasis na foam. Yan po yung ating pong gagamitin. At bukod po doon sa mga inquiry, tungkol sa mga nilalagay po nating water solution, usual po nating ginagamit ay 1 liter ng tubig sa isang kutsarang asukal or tawas. Tawas po ang ating pong Uh, pwedeng uh, pamalit po doon sa ating pong, uh, uh, sugar kung wala po tayo nun. At uh, yan po ay bababad natin, ihahalo po natin sa isang litron tubig at imimix lang po natin. Ngayon kung kukulangin po yung, kulang po talaga yung 1 liter sa isang foam, so dapat natin dagdagan. So ganun lang po yung solution niya. Every 1 liter, isang kutsarang asukar o isang kutsarang uh, tawas po ang ating gagamitin. Yun po yung ating pong water solution. At po natin po nating ipambabad, po po nating gamitin na pinaka main base ng tubig ng ating pong mga foam para tumagal po yung buhay ng ating flower arrangement. Ayan po siya. So, sa, kung makikita ninyo, pinaligid lang po natin yung ating pong mga dahon ng dapo at pagkatapos ay nilagay po natin yung pinaka main, main natin na center na dahon ay yung pong ah uh, pinakamataas o pinakamatangkad na lemon lime. At pagkatapos po niyan, lalagyan po natin sa both sides po ng ating pong centerpiece. Ganyan po ang magiging kalalabasan niya. So, yan po yung magiging itsura niya. At tandaan po natin, wag po nating itatapon yung ating pong stem ng sunflower. Kung mapapansin po ninyo, mostly na binibenta na sunflower ay talaga pong matataas or matatangkad po yung kanila mga stem dahil meron po yung purpose at meron po tayong pwedeng paggamitan. Na kung saan uh, po pwede po nating i-design. Yan naman po talaga ang lagi kong sinasuggest sa mga ating pong mga videos na kapag long stem po yung ating mga binili, wag po nating itatapon yung kinat nating stem sapagkat magagamit po natin yan sa bandang dulo. Ayan po, kung mapapansin po ninyo, nilagay na po natin yan sa gitna at ginawa natin pang design doon sa ating pong uh, centerpiece. Ayan po. So, Bago natin na bago natin po ilagay yung mga flowers, i-check mo muna natin yung ating po magiging design kasi yan po ay berries uh, nasa center po yung ating po mga flowers. Ayun po. So maglalagay po tayo ng bali tatlo na na flower, na sunflower na medyo mataas para nang sa gayon ay magbigay po ng design doon sa ating pong centerpiece. Ayun po siya. So ikakat po natin 'yan. At pagkatapos yung mga natirang stem, ilalagay na lang po natin kung saan po yung po pwedeng paglagyan. At isisingit na po natin para magbigay ng design doon sa ating pong centerpiece. At pakatandaan po natin, yung pong sunflowers na ating po nabibili, hindi po straight lahat. Kaya yan po, lagyan po natin siya ng tape at ng barbecue stick. Para na magsagayon maging straight po siya. Kasi meron po talagang baliko. Ayan po siya. Ayan po, lagyan po natin ng A uh, masking tea uh, ng scotch tape at saka barbecue stick tapos ipapaikot lang po natin para hindi po siya matanggal ayan po ganyan po ang ating gagawin kasi kung hindi po natin gagawin bali bali ko po yung ating mga flowers in which hindi naman po magiging maganda yung kalalabasan niya dahil hindi po siya align dun sa design na ating pong gagawin ayan na po yung spider na flowers na ating pong sinasabi kanina assorted po yan Meron pong lavender, meron pong apple green at meron pong white. Pero unahin po natin yung mga colored kasi yun po yung iba. Yan po yung sinasabi ko po sa inyong mga long stem. Huwag po natin itapon kasi magagamit po natin yan later on dun sa mga dulo ng ating mga gagawing design. Ayan po siya. So, since nailagay na po natin yung ating po mga sunflowers, i-refill na po natin yung mga areas kung saan kinakailangan lagyan po natin ng mga flowers para magmukha po siyang buo. Kasi po, hindi po magandang tignan pagdating po sa malayo ay bungi-bungi po yung ating, pong, ay, ating pong uh, ginawan design. Kailangan po, buong buo po yung uh, baba. Kasi po yung taas, talaga po, from, from top, mangilan-ilan lang po yung ating ilalagay na flowers. Tapos pagdating po sa baba, i-full bloom po natin yung ating pong magiging design. Ayan po siya. Isingit-singit lang po natin. And make sure na pantay po yung ating pong pagkakalagay as much as possible kapag uh, binuksan po natin yung ating pong isang bundle ng flowers i-divide na po natin magkaroon na po tayo ng division or uh, ma-allocate na po natin para uh, pantay po at patas po yung pagkakalagay po ng ating mga flowers especially kapag different colors po yung bundle na ating pong nakuha or binili kasi syempre hindi po maganda na hindi po pantay yung ating pong pagkakalagay ng ating pong mga flowers. Ayan po. Yan po ang ating pong mga gagawin. Ubusin lang po natin isang bundle and tandaan po natin yung uh, yung sunflower at saka po yung ating pong uh, spider flower ay depende sa design na gagawin po natin. Depende na lang po kung ano po yung gusto ninyo. Ayan. So, ang last part po, nilalagay po natin yung mga kinakat nating na dahon sa iba't ibang sides para nang sa gayon eh, mag-refill po yung mga bakanting areas. Ayan po. At hindi po masayang yung ating pong mga kinat o long stem na ating pong uh, itinabi. Ayan po siya. Maraming marami pong salamat sa inyong panonood at sa patuloy ninyong suporta. Kung meron po kayo mga questions and comments, mag-drop down lang po kayo ng message sa message inbox. At kayan uh, po ay amin pong sasagutin. Katulad ng mga questions po ng ating mga followers and viewers. Maraming maraming salamat sapagkat sa inyong panonood at susuportahan nyo po ang amin pong church ministry na malapit na pong matupad kapag nagko-compensate nagko na po ito. Suportahan nyo po kami at patuloy nyo po subaybayan yung iba-iba pa namin mga videos na ipapakita sa inyo. Ayan po. Maraming maraming pong salamat muli. Ganyan po ang magiging kalalabasan niya. Ayan po. Maraming maraming pong salamat sa inyong lahat. And God bless you all and God bless you mga ka-fellowship. At tandaan po ninyo, I love you very much. God bless you all.